lahat mga ka-road trip at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sana magkapahamakan. So yun, alas 9 na pala ng umaga mga ka-road trip at tayo pupuntahan tayo sa kumpanya natin para kunin yung sasakyan natin at back to work. So yan, salamat sa lahat ng mga tumulong pala sa amin sa Pilipinas nung nagkaroon kami ng okasyon. So yan, salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Lahat ng mga pinsan ko, kaibigan, pamilya. So yan, sa pamilya ng aking asawa na si Nini. Yan, salamat sa inyong lahat. So ito na naman tayo, panibagong pakikipagsapalaran dito sa ibang bansa. So yan mga ka-road trip, abang-abang lang tayo. At yan, hahanap ako ng taxi para makuha yung sasakyan natin. At umpisa na. Taon na naman to mga ka-road trip. So yun, let's go trip. At nandito na tayo sa ating sasakyan. Oh, yan mga ka-road trip. Grabe, natambay lang siya. Buti na lang walang mga gumamit mga ka-road trip. So yun, tingnan na nga natin. Walang gumamit mga ka-road trip. Wow, mayroon din. So yan. Salamat at alagaan mo uli ako. Magsasama tayo ng taon na naman. So yan. So medyo madumi at ipalilinisan kita. So yan mga ka-road trip, yung sasakyan natin. So yan, pandarin na natin mga ka-road trip. Yun, sa wakas. Nice to be back. So yan, at kita nyo naman mga ka-road trip yung ating sasakyan. So yan, medyo mainit na. Inunan natin yung aircon. At ito, medyo talaga madumi. Madumi ang mga ka-road trip. So yan. So yan, at ating palilinisan at lalagyan ng load ngayong araw na to. So yan ang gagawin natin mga ka-road trip. At siguro bukas pa tayo magtatrabaho para ngayon i-condition ko lang yung lahat na mga kailangan dito sa sasakyan. So yun mga ka-road trip, abang-abang lang, salamat. So ito yung unang gala natin mga ka-road trip at tayo muna ay magagasolina dahil yan, no, paubos na mga ka-road trip yung gasolina ko. So yan ang una natin at dito tayo sa may Business Bay mga ka-road trip at nagdadahan-dahan lang tayo at nakuha ko na rin yung ating service. At tayo ay baka mamaya-maya mga ka-road trip tatrabaho na tayo. Yan, dahan-dahan lang tayo mga ka-road trip dahil medyo mainit na yung panahon. Yan, maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa ating YouTube channel at sana ay huwag kayong magsasawang suportahan ng ating munting channel para tayo ay marami pang matulungan ng mga kababayan natin na nasa Pilipinas. So yan, dito tayo na ngayon sa may Business Bay area. So yan, medyo traffic, sana hindi tayo maubusan ng gasolina mga ka-road trip. So yan, ito, so doon tayo banda magagasolina. So yan, back to work mga ka-road trip. So unang customer ko mga ka-road trip ngayong araw na to ay Mercedes-Benz GLE 65S. So ito siya mga ka-road trip. So ang unang problema nito mga ka-road trip ay auxiliary battery. So ngayon hinanap natin siya kung saan banda, sa harap, sa likod, sa mga lagayan. So nakita natin mga ka-road trip ay nandito siya sa may sa may likuran ng upuan. Likuran ng upuan mga ka-road trip at nasa ilalim. So yan, pakita ko pala mga ka-road trip sa inyo yung sakyan na GLE 63. Ayan, B8 siya. So yan, pakita natin mga ka-road trip. Ito mga ka-road trip yung GLE 63 na B8 B-turbo. So yan. So yung problema nito mga ka-road trip ay ang auxiliary battery. So yan. So ito na, ito yung likuran niya. Yan. So lumalabas yung problema niya, yung malfunction. Nagkakaroon siya ng malfunction dito sa may dashboard. So yan, sa dashboard na yan. So ito yung ganda mga ka-road trip.
Ang ganda ng Mercedes-Benz GLE 63S. So yan. So ito yung harap niya. So ang ginawa natin mga ka-road trip ay nakita ko nga sa sa nag-search ako. So yan, nakita natin ay nandito siya sa ilalim. So ito pala yung upuan. Yan, na-fold ko muna yung upuan dito. Dito yung mga tools ko. So yan, nandun yung passenger seat na to mga ka-road trip. So yung siyempre tinanggal ko na tong muna natin yung sandalan. So yan, tinanggal natin yung sandalan. So ibinaba na muna natin dyan mga ka-road trip. So napakadali lang mga ka-road trip na napakadali lang palitan ng battery nito. So ito yung ang location niya mga ka-road trip. So nandito yung bolt dito. Tapos yan, nandun may bolt pa ron sa isa na yan. So yan, tinanggal natin. So ito, tanggalin natin. Ito yung carpet. So ito lang siya mga ka-road trip. So yan. So yan yung tinatawag na auxiliary battery ng Mercedes-Benz. So madali lang siyang palitan mga ka-road trip dahil nandyan lang siya. So ang problema nga lang natin is yung preparation. So yung preparation niya mga ka-road trip. So ang ganda, ang ganda, full option siya. So yan. So ito pala mga ka-road trip yung ipapalit natin. So kumuha na rin tayo ng sample doon. Nakuha natin doon sa sa ating supplier. So ito lang siya. So ganito lang siya mga ka-road trip. Mercedes-Benz. So yan. So ganyan lang yung pagpalit. Tatanggalin lang natin siya dyan. Lagay natin yung terminal. So yan. Pero ang pagbalik mga ka-road trip yung pagbalik, pagtanggal, yan ang medyo mahirap-hirap dahil nga sa preparasyon. So kung wala talagang mga tools na maayos, so medyo mahirapan tayong magpalit. So yan. So papakita ko ng mga ka-road trip kung paano natin palitan yung yung auxiliary. Ilalagay ko muna yung cellphone natin. So yan mga ka-road trip, at tayo tatanggalin na natin yung battery. Tingnan nga muna natin kung gaano ba kahirap tanggalin. Ayan, naka-clip lang naman siya. So yan, ito na siya mga ka-road trip. Nakuha na natin. Yan parehas Mercedes-Benz. So tanggalin mo, ilagay rin natin to. Yan. So picturean muna natin at maipakita natin sa sa ating customer para at least alam niya dahil wala siya rito. So yan, na-picturean na natin. Mabuti na yung mayroon tayong may prueba tayo mga ka-road trip. So yan, ilagay ko yung ilaw para medyo malinaw, maliwanag. So yan, tanggalin ko muna yung negative at yung positive. So yan, kabit na natin. Positive ay at ang negative. So yan, ganun lang mga ka-road trip, kaso nga lang yung preparation ay napakahirap. So balik na natin. Yan. So double check natin. So yun, that's it, tapos na mga ka-road trip. So balik na tayo sa pagkabit. So ito yung luma. Yan, ito yung luma mga ka-road trip. So yan yung pagkabit, gaya ng yung balik dapat yung mga dapat natatanggal. Yung mga natanggal, kabit. Yan mga ka-road trip, naikabit na natin yung ito yung sandalan, naikabit na natin. So yan, lahat. Itong mga bolt na to, yan, ito yung mga tinanggal. Yan, saka yun. Saka yung nasa likod niya mga ka-road trip. So ito yung napupold. So ibalik na natin yung napupold niya. So yan, naibalik na natin.
So ito, ipatayin muna natin. So yan mga ka-road trip, at nandyan wala na siyang nakalagay na auxiliary. So yan, patakbuhin uli natin. Yan. Upo tayo mga ka-road trip. So yan, apakan nyo yung step, yung brake, at start natin. So yan, ito yung start button. So yan. Yung susi mga ka-road trip nandun kay kay Busing. Nandun sa may-ari. So may kausap siya at kunin muna natin yung tools. Out sa lahat pala mga ka-road trip, sa ating mga subscribers, silent viewers, team Solid Kabady, team Tabang, mga Burias Vloggers, Chikits Vlogs, at sa lahat ng mga nandyan sa Burias, hindi ko na kayo may isa-isa, at sa ating Uragon Honey, at sa lahat ng Paralusi. So yan, at sa lahat ng Pasakaw Vloggers, Naga, at ang aming team na nasa Napua, at ang team Balatan. So yan, shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga ka-road trip, at abang-abangan nyo ang mga susunod pang mga ipapalabas natin sa ating munting channel. So yan, ingat kayo lagi and God bless to all. Bye bye.